Hindi mahirap hanapin ang totoong kaibigan, lalo na't magkahawig ang inyong katangian. Si Jojo at si Gugo. Bata pa lang ay naulilan na si Jojo sa ama. Ang kanyang ina ang nagiging ama't ina sa bahay. Naninirahan siya sa isang simpleng bahay kasama ang kanyang lula, tiyuhin at ang nag-iisang kapatid na babae. Ang kanyang ina ang nagtataguyod sa kanila upang mabuhay, paglalako ng mga kakanin at mga palamig. Iba rin kasi ang buhay kapag walang kaagapay sa buhay, kailangang magtiis at magsikap upang matugunan ang pangangailangan sa araw-araw. Samantala, bagong lipat ako sa paaralang kanyang pinapasukan. Nagkataon kasi na nalipat din ang aking ama sa pinapasukang kumpanya. Hindi ko nga nagustuhan ang bagong paaralan dahil napakababa ng tingin sa akin lalo na sa mga magulang ng iba kong kaklase. Marahil na rin siguro sa pagiging lasinggo ng aking ama at hindi maayos na sahod ng kumpanya kaya't hindi magara ang aking mga kasuotan at mga gamit sa paaralan. Kaya sinabihan ko si mama na mubalik na lamang sa dating pinapasukan. Hindi pumayag si papa kaya't napilitan na lang akong manatili at pumasok sa kasalukuyang paaralan na malapit naman sa aming tinitirhan. Kasama na rin ang aking mga kapatid na nasa mataas na baitang at mga nakababatang kapatid. Mahilig ako sa mga larong pisikal at mga makalumang laro. Hindi pa kasi uso ang mga gadgets tulad ng mga ginagamit ng kabataan sa kasalukuyan. Magpapawis ka talaga noon at mas masaya dahil marami kang magiging kalaro kahit sa iba pang baitang. Isang araw napansin ko na tinawag si Jojo ng aming guro, siya rin ang aming tagapayo. Inutusan siya na bumili ng 1 litro ng inuming nasa buti at mga biskwit. Maya-maya'y pagkabalik niya, ako naman ang tinawag ng aming guro, kaya't walang ano-ano, lumapit agad. Sa pagtataka ko'y pinaupo kaming dalawa at pinagsilbihan ng tig-isang baso ng inumin at biskwit. Habang nahihiyang kumakain, sinabi ng aming guro na ipagpatuloy namin ang aming pagiging mabait at maging modelo sa iba pa naming kaklase. Sa pagkakataong iyon, doon nagsimula ang pagiging magkaibigan namin ni Jojo. Magkatabi kami sa upuan at siyempre nasa row 1. Pero sa totoo lang, lagi lang akong pumapangalawa sa kanya, lalo na sa mga marka at mga parangal. Ngunit kung ang pag-uusapan ay pinuno ng mga grupong pang-scouting, laro at linis aralan, ako naman ang bumida. Mas lalo pang gumanda ang aming pagkakaibigan dahil sa pagkakahawig ng aming mga katangian at mga gusto. Sumama kami sa pangingisda noon ng kanyang tiyuhin. Minsan kami rin kahit laging tumaob ang bangka at walang huli. Lumipas ang mga taon at nasa sekundarya na kami, kaya lang biglang lumungkot ang aming mundo dahil hindi kami pareho ng paaralan na pinapasukan. Siya sa isang pribadong paaralan, samantalang ako sa pampublikong paaralan. Ginusto kasi niya na doon mag-aral para masulo niya ang pareho naming crush kasi doon din nag-aaral. Pero lang, ang totoo niyan, tinulungan siya ng kanyang tiyahin na maganda ang kita sa tindahan at mga payo na rin na mas maganda raw ang kalidad ng edukasyon sa pampribadong paaralan. Nagkikita pa rin kami minsan ngunit iba pa rin kapag pareho kayo ng pinapasukan. Buti na lang at sa ikalawang taon ng sekundarya ay lumipat na siya sa aking pinapasukan. Ayon, may kahati na naman ako sa aking mas lumalim ang aming pagkakaibigan dahil Lunes hanggang Biyernes sabay kaming nagbibisikleta papunta at pauwi mula sa paaralan. Marami rin kaming naging kaibigan na makukulit at pasaway pero lahat sila mababait. Alam kong alam nyo rin na ang sekundarya ang pinakamakulay na yugto ng pag-aaral, kaya't kung tutuusin ito ang pinakamahabang paglalahad ng karanasan. Kaya lang mas naging prioridad namin noon ang pag-aaral kaysa masangkot sa anumang bisyo at mga hilaw na relasyon. Hanggang tingin na lang sila at kami rin. Sa sumunod na 2 taon ng sekundarya, nalipat kami sa unang seksyon. Siyempre, mas maraming matatalino at magaganda. Ngunit doon rin nabuo ang bagong pagkakaibigan. Nakilala namin sina Griggy at Unin. Masaya at produktibong pagkakaibigan dahil walang ibang hangarin kundi ang may sakatuparan ang pinapangarap na tagumpay, makatapos at magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap. Lumipas pa ang ilang taon at nasa kolehiyo na, panibagong hamon at laban sa buhay. Alam nyo naman na walang maayos na sahod ang aking ama at ang ina naman ni Jojo ay ganun pa rin ang hanap buhay. Paano na ang matrikula, ang pamasahe, pagkain, mga babayarin at tirahan? Sa totoo lang, ang hirap talaga maging mahirap. Hanggang tingin ka na lang sa mga nagugustuhan mo. May nais kang bilhin, di mo naman kaya. Lalo na sa pagkain, kailangan mo talagang magtipid. Buti na lang doon kami nakatira sa dormitoryo ng paaralan. Kung nasaan ako, nandoon din si Jojo. Sabay kami sa isang room ng dormitoryo na may 12 mag-aaral. Gaya ng sa aming sitwasyon, may mga mahihirap din at ilang may kaya sa buhay. Masaya, maingay at minsan magulo rin lalo na sa mga paraan ng pag-aayos ng kanilang mga kagamitan. Naging iyon na ang aming routine sa araw-araw. Papasok sa paaralan,
ROTC sa Sabado at uuwi sa bahay kapag may naiwan pang pamasahe. Kung kulang naman, manatili na lamang sa dormitoryo. At minsan sasama sa mga tinatawag na home service. Ibig sabihin, pupunta ka sa kanilang bahay at maglilinis sa bakuran, maghakot ng mga basura at patay na sanga ng mga puno. Kahit papaano, kumikita rin at may budget na ng pagkain sa buong linggo. At para naman makatipid sa gastusin ng pagkain, talbos ng kamuti at kangkong ang inuulam. Minsan nakakain rin ng hipon at sugpo na wala ng katawan. At ang pambansang ulam ng mga mahirap na mag-aral ang noodles at sardinas. Ganito ang naging buhay namin ni Jojo. Mahirap pero masaya. May pangarap kasing nais matupad. Kaya tuloy lang ang laban hanggat kaya pa. Huwag na huwag susuko. May mga pagsubok kasi sa buhay na bahagi lamang upang mas tumatag. Lalo't may nakatingin palagi sa atin. Isa sa itinuring namin na magandang pangyayari sa aming buhay ay ang makilala si Jasper. Hindi siya mayaman ngunit may sapat na pinagkukunan. Nasa pampublikong paralan kasi ang mga magulang at nasa pwesto. Itinuri kong biyaya sa amin si Jasper dahil likas na may kababaang loob at mapagbigay. Kaya ngayon pa lang sasabihin ko na bahagi siya ng aming tagumpay. Siya nga pala, bigyan ko muna ng kulay ang buhay pag-ibig namin ni Jojo. Baka naman meron. May kaklase si Jojo noon, maganda, maputi, cute rin daw, sabi niya. Gustong gusto niya, kaya lang hindi siya gusto. Ano ba yan? Kaya't hinayaan ni Jojo na ako muna ang didiskarte. Dahil sa may kunting talent ako sa pagigitara, yun ang ginamit ko. Hindi na ako magtatapos sa kolehiyo na 0. Paano naman si Jojo? Siyempre meron naman, kaya lang nagkalabuan. Kasalanan ko kasi dahil inanyayahan ko ang kasamahan sa practice teaching na sumama manood sa variety show. Kaya yon, nagkataon nagkagulo sa show at doon dumaan malapit sa aming kinaupuan ang salarin. Kasabay na ang spotlight. At siyempre, kinahapunan, hiniwalayan si Jojo. Nagkabalikan naman sila pero hindi na tulad ng dating pagtitinginan. Marahil nabawasan na ng tiwala. Isa pa, mas busy na rin kasi kami noon dahil sa off-campus internship na. Masaya pa rin naman ang kinahahantungan sa kanilang relasyon, kaya lang walang formal na hiwalayan. Dinaan na lamang sa biruan at muling pagiging magkakaibigan. Ako, syempre, pareho na rin. Walang masama sa pagkakaroon ng kasintahan habang nag-aaral basta't alam mo lang kung ano ang iyong prioridad sa buhay. Mga additives kasi yan sa pag-aaral upang mas magiging makulay ang iyong pag-aaral. Ngunit kung ikaw mismo ay may kahinaan sa punto ng pag-ibig, huwag mong hayaan na makulong sa isang relasyon na hindi mo pa kaya. Maging bukas ka sa mga magulang upang magabayan ka sa nararapat gawin. Samantala, sa pinapangarap naming makatapos sa pag-aaral, sa loob ng 4 na taon ay nakuha ang pinakaasam-asam na diploma. Matagumpay na nairaos ang pag-aaral. Pumasa sa licensure examination for teachers at kasalukuyang nagtuturo sa pampublikong paaralan na may galak na nagbabahagi sa mga kabataan kung gaano kahalaga ang pag-aaral at ang magtagumpay sa mga pinapangarap. Sa ngayon, bihira na lang kaming nakikita ni Jojo. Abala na kasi sa mga trabahong pamparalan. Ngunit sinisiguro ko namang iimbitahan siya lalo na sa mga mahalagang okasyon para naman kahit paano ay ma-refresh naman ang mga alaala ng pagkakaibigang totoo. Maraming salamat sa inyong oras at pakikinig. Hanggang sa muli!